nagkaroon niya. Kasi yan ang Diyos na dito'y kamusdan, pinagpupong niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw at ang dilim naman ay tinawag na gabi. Lumipas ang gabi at sumikat ang umaga, iyon ang unang araw. Amen. 자, again, 1, 2, 3, go. Again, 1, 2, 1, 2, 3, read. 그레이스 티처, you come on. 빌리스 come on. 자, 올 사바이, 굿모닝. 굿모닝. all going down. 와, today very happy. Today very happy. 아멘. 아멘. 야, today sunshine. very delight. very good. Your principal chin, Roger, your brother Roger and Emmeline, 만패, 또 have a sick families, many pray for you. 아멘. Need daw po ng prayer ni Ma'am Chin, ni Roger at ni Ma'am Pedro. Morning devotion very important to you. Pray for you. Amen. 3 minutes like this. 사바이 pray for you. 자, 1, 2, 3 go. 사바이 pray. 친 Roger and Emmeline, another have a sick person. Pray for you. 1, 2, 3 go. Lord. Hallelujah. Pray. Let us pray. 1, 2, 3 go. 할렐루야. 아버지 주님 감사합니다. 오늘도 아버지 피 묻은 손으로 못지 않은 손으로 아버지 주여 하나님 아버지 함께 주시고 인도해 주시옵소서. 오늘 아버지 하나님 이 아버지 모닝 디보션에 아버지 주님께서 아버지 피 묻은 손으로 못지 않은 손으로 함께하여 주시옵소서. 아버지 주님이 이 땅에 오지 아니하시면 아버지 우리가 아무것도 감당할 수가 없습니다. 주님 피 묻은 손으로 못지 않은 손으로 아버지 하나님 이 아버지 참소망 아버지 가소갓 아버지 필리핀 아버지 주여 아버지 참소망 아버지 교회를 아버지 축복하시고 인도해 주시고 학교를 축복하시고 인도해 주시옵소서. 아버지 주여 아버지 가소갓 아버지 주여 하나님 아버지 도절 아버지 주여 하나님 아버지 발라오간 아버지 친친 아버지 주여 하나님 아버지 에밀린 아버지 주여 하나님 아버지 그 외에도 아버지 하나님이여 아버지 페렌츠 스튜던트 아버지 주여 하나님 아버지 모두가 힘들고 어려운 가운데 살아가고 있사오니 아버지 주님 피 묻은 손으로 못지 않은 손으로 함께 하시고 인도하여 주시옵소서. 아버지 모든 악한 원수마 기름의 세력들을 나사리 예수 그리스도로 다 멸하여 주시옵소서. 저지만 악한 너감의 세력은 예수님으로 묶고 풀고 떠나갈지어다. 예수님으로 물러갈지 이 저지만 사탄 마귀됨의 세력아 나사리 예수 그리스도 명령하노니 묶고 풀고 떠나갈지 주님 피 묻은 손으로 못지 않은 손으로 함께 해주시고 하나님의 살아계신 역사가 나타날 수 있도록 아버지 도와주시고 인도하여 주시옵소서. 역사하여 주시옵소서. 살아계신 예수님의 이름으로 기도 올리옵나이다. 아멘. 할렐루야. 글로리 투가. 아멘. Pastor 만패 dial your face to face looking for difficult. Amen. Now pastor living face. You're looking for pastor another leaders pray for you. Amen. Your face normal. How to pastor your education guidance help you. 참소망 income your together 사바이 pray 사바이 몰로브간 delivery no problem. 아멘. 오케이. 자, today title. 자, 메리 그레이스 티처 파더가 블레스 기브 유. 자, 1, 2, 3 고. 자, 사바이 카몬 1, 2, 3 고. 메리 그레이스 티처 파더가 블레스 기브 유. 메리 그레이스 티처 투데이 모닝 디보션 블레스 기브 유. 아멘.
자, today title 1, 2, 3 go. Okay, ang pamagat na po ng ating sermon ngayon, ang katangiang positibong nakakakilala ng tama sa mali ay dapat munang linangin. 아멘. 아멘. 자, 바이블 1, 2, 3 go. Yan, basahin po natin sa Genesis 1 verse 3 to 5. 제니시스 Ay, Genesis 1 verse 2, Oh. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman. Ang kadiliman ay nasa ibabaw ng kalaliman at ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw sa tubig. 아멘. 아멘. 메리 그리스 티처 곰나우디. 아멘. 아멘. very very important your knowledge. 아멘. Now this year Marinel. Grade 12 Marinel. Si Marinel daw po. No coming? Marinel, 노부간. 스튜던트. Yan. May sakit daw po, Pastor. Have a sick? Sick. May Oh. sakit daw po. Well, long time no see. Your temptation disc. So your beautiful guidance help you. 아멘. 자, 여러분 종교를 잘 믿어야 구원을 받습니까? Kailangan mo bang maging relihiyoso para maligtas? Hindi. No. 아멘. 아멘. 예수를 믿어야 구원을 받는 것입니다. 그런데 구원으로 가는 길이 신구약 성경 안에 있다는 것입니다. Dapat kang maniwala kay Jesus para maligtas. Gayunpaman, ang landas patungo sa kaligtasang iyon ay nasa luma at nangangahulugan ito na ang banal na presensya ng Diyos ay lumulutang sa ibabaw ng tubig. 아멘. 아멘. 자, 제니시스 챕터 1 verse 2. Yan 1 ba? 2. Sabi po sa Genesis 1 verse 2, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman. Ang kadiliman ay nasa ibabaw ng kalaliman at ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw sa tubig. 제네시스 창세기 1장 2절에 보니까 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 하나님의 신은 수면에 운행하시리라. 자, 1, 2, 3 고. Basahin po natin ulit sa Genesis 1 verse 2. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman. Ang kadiliman ay nasa ibabaw ng tubig, ay nasa ibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw sa tubig. Father God, world made. tubing made. tubing in the beginning. very very balance beautiful waiting. 아멘. 아멘. 자, 이미 과학자들이 밝히고 있는 대략이 또 이러합니다. 지구 나이 약 45년 전부터 지구는 존재했다고 합니다. Isiniwalat na ng mga sayantipiko ang tinatayang padron na ito. Sinasabing ang daigdig ay umiral ng humigit kumulang 4.5 bilyong taon. 아멘. 아멘. This how many age? How many age? This 자, again 1, 2, 3 go. Sinasabing ang daigdig ay umiral ng higit kumulang 4.5 bilyong taon. 4.5 Billion years. million years. 아멘. 아멘. very very important. 자, 그런데 생명의 출현은 38억 년 전부터 출현했다고 밝히고 있습니다. Gayunpaman, sinasabi nila na ang buhay ay malamang na lumitaw 3.8 bilyong taon na ang nakalilipas. 아멘. 아멘. 여러분들께서 진화론과 창조론 사이를 바로 잡아주는 촉매제가 되기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus upang ikaw ay maging katalista sa pagkakasundo ng evolusyon at creationism. 아멘. 아멘. 태양계 행성 8개는 우리가 못이 바뀌도록 들어서 알고 있습니다. Yan, pamilyar po ba tayong lahat sa 8 planeta sa ating solar system?
그러나 소행성 또는 외소행성 같은 것은 태양계 내에서 있어도 그 이름조차도 do not understand. Gayunpaman, ang mga asteroid at dwarf planet, kahit sa loob ng ating solar system, ay hindi itinuturing na magkapareho. Hindi ko na nga matandaan ang mga pangalan. 그것만 그렇습니까? 태양계 밖에도 수많은 외계 은하계가 있다는 것입니다. Yun lang ba? Mayroong hindi mabilang na mga extraterrestrial galaxies na lampas sa ating solar system. 아멘. 안드로메다 은하, 안테나 은하, 검은눈 은하, 고대 은하. Ang Andromeda Galaxy, ang Antennae Galaxy, ang Black Eye Galaxy, at ang Bode Galaxy. again, 자, practice 1, 2, 3 go. Sabihin po natin, Andromeda Galaxy, Antennae Galaxy, Black Eye Galaxy, at ang Bode Galaxy. 아멘. 아멘. so many galaxies. 할렐루야. 그 중에 안드로메다 은하 하나만 예를 들어 보겠습니다. 안드로메다 은하의 빛이 지구에 오기까지 254만 광년이 걸린답니다. Yan, hayaan ninyo akong magbigay sa inyo ng isang halimbawa lamang. Ang Andromeda Galaxy. Inaabot ng 2.54 milyong light years para makarating ang liwanag mula sa Andromeda Galaxy sa daigdig. 와, very long time come. 아멘. 아멘. Amen. You allow tonight, yesterday you blue sky looking for, so small star, here, 참소만 coming, how many years come? How many years come? 2.54 milyong light years Wow. bago makarating ang light ng Andromeda Galaxy dito po sa Earth. Who is God like this may? Our God. Yan. Sino po ang may gawa nito? Walang iba kundi ang ating Diyos. 아멘. Glory to God. 아멘. 아멘. Thank you, Lord. 자, 지금 우리들 눈에 보이는 저 작은 불빛이 지구에 오는데 254만 광년이 걸린다는 것입니다. 여러분, 우리가 두 눈이 있어 저렇게 멀리 있는 빛을 볼 수 있고 산물을 관찰할 수 있다는 것, 이것 하나만으로도 하나님께 감사하고 기뻐해야 될 일이라는 것입니다. Yes. Ang maliit na liwanag na nakikita natin ngayon ay umaabot ng 2.54 milyong light years bago makarating sa daigdig. Sa lahat, ang katotohanan na mayroon tayong dalawang mata at nakakakita ng liwanag at nakakapagmasid ng mga bagay mula sa ganoong kalayuan ay isang bagay na dapat nating ipagpasalamat sa ating Diyos at ikagalak. Amen. 아멘. 아멘. 살라마토. Thank you so much. Father God, like this, your ministry work. Amen. So also very heavy God. 할렐루야. 아멘. 참고로 일광년 빛의 속도로 1년 가는 거리입니다. Ang isang light year ay katumbas ng distansyang nilakbay ng liwanag sa isang taon sa bilis ng liwanag. 빛이 1초 동안 이동하는 거리는 30만 킬로미터, 빛이 1분 동안 이동하는 거리는 1,800만 킬로미터입니다. Ang distansyang nilakbay ng liwanag sa isang segundo or isang seconds lang ay 30 kilometers or 13 kilometro. Ang distansyang nilakbay ng liwanag sa isang minuto naman ay 1,800 kilometer. 와우. Very long time. 딜라이 very long time 내치고. 아멘. 아멘. Amen. Understand? Understand? 아멘. Understand? 아멘. 그래서 우리들이 인과율의 법칙을 배웁니다. 모든 사건이나 현상에는 반드시 원인이 있으며 그 원인으로 인해 결과가 발생한다는 것입니다. Kaya nauunawaan natin na ang batas ng sanhi o ang prinsipyo na ang bawat pangyayari o kababalaghan ay may sanhi at ang sanhing iyon ay nagbubunga ng epekto. 아멘. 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 You will how to decide coming? Student, you will how to decide coming?
your parents. Your parents how to come? Your 눌라. Love you come. Amen. Amen. Also so many story. So many story. Father God made. Amen. 아멘. 자, 원자와 분자라는 원인이 우리들의 머릿속에는 계산조차 해낼 수 없는 시간 속에서 원자와 분자는 열심히 하나님의 말씀에 순종해서 물질을 만들어냈다는 것입니다. Sa panahong hindi maintindihan ng ating isipan, ang mga atomo at molekula, mga atoms or molecules, bilang mga sanhi, ay masigasig na sumunod sa salita ng Diyos upang lumikha ng materya. 아멘. 아멘. All of the who is God made, Father God made. 아멘. 아멘. Send one told, all Father God made. 아멘. 자, 베드로후서 3장 8절에 Yan. One, two, Sabi three, mo go. sa ikalawang Pedro 3 verse 8, but do not forget this one thing, dear friends. With the Lord, a day is like 1,000 years, and 1,000 years are like a day. Yan. Ang isang araw po natin sa Diyos ay 1,000 araw. Ang isang araw natin kay Lord ay 1,000 taon. Yes. 자, one day 1,000 years. 베드로후서 3장 8절에 보니까 사랑하는 자들아 주께는 하루가 1,000년 같고 1,000년이 one day the same. 아멘. And so ibig sabihin po nakailang days na tayo sa Diyos. Kasi 2026 na ngayon, so ibig sabihin 2026, naka 2 days na. Naka 2 days pa lang tayo sa Lord. Sometime Father God ministry work, sometime story one day made, 1 minute made. Sometime Father God 1 year, 1,000 year made. Amen. Amen. So Father God ministry work to understand very very important. 아멘. 하나님께서는 전지전능하시지만 하나님께서 모든 것을 똑같이 일괄적으로 적용해서 만드시는 분이 아니라는 것입니다. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at nakakaalam ng lahat. All-knowing po siya. Ngunit hindi niya nilikha ang lahat ng pare-pareho. So, ibig sabihin, ang mga nilikha niya ay unique. At kasama na po tayo doon. 아멘. Yes. 어떤 사건은 1초 1분 만에도 해결해 주시는 사건이 있고 어떤 사건은 3억 년 내서 10억 년 이상 걸려야 만들어내시는 사건이 있다는 것입니다. Ang ilang mga pangyayari ay nare-resolve or nasusolve sa loob lamang ng 1 segundo o minuto. Samantalang ang iba ay inaabot ng 300 million hanggang 1 bilyong taon o higit pa bago malikha. 아멘. 할렐루야. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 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 Thank you so much. 자, 오늘 지구가 어떤 외계 행성으로부터 큰 충격을 받는다면, 그래서 지구가 그 충격으로 엄청나게 파괴된다면 그 파괴된 자리를 생명이 살 수 있도록 복원시키는데 위에 구절에서 말씀드린 같이 3억 년, 10억 년 이상 걸릴 수 있다는 것입니다. Kung ang daigdig ay magdurusa ng malaking epekto mula sa isang dayuhang planeta ngayon, at ang epekto ay magdudulot ng malaking pinsala, aabutin ng 300 milyong taon o 1 bilyong taon o mas matagal pa upang maibalik ang lugar sa isang lugar kung saan maaaring magkaroon ng buhay gaya ng nabanggit sa CP sa itaas o doon sa verse. 아멘. 아멘. All of you say 아멘. Amen. 자, 그래서 시편 저자는 시편 90편 2절에서 5절에 이렇게 말씀하고 있습니다. Sa makatuwid, sinabi ng Diyos sa mga awit 90 verse 2 to 5, ay 92 to 5, before the mountains were born, or you brought forth the earth and the world, from everlasting to everlasting, you are God. Yan. Bago pa man nalikha ang lahat ng bagay, ang Diyos,
ay Diyos na po siya at hanggang magpakailanman siya po ay mananatiling Diyos. 산이 생기기 전 땅과 세계도 주께서 조성하시고 곧 영원부터 영원까지 주는 하나님이시니라. In the beginning, everlasting. Father God, the same Father God made. 아멘. Amen. 아멘. 자, 그래서 your Word of God training, Bible training, theology training, in the world history, Word of God history, very very important. Memorize. Amen. Yan, kailangan daw po na ma-memorize natin ang history kung paano nilikha ng Diyos ang earth, ang daigdig. So many people do not understand salvation difficult. Bless make difficult. Healthy, strong make difficult. Temptation, guidance difficult. Why? Not understand word of God. Satan, evil, bad spirit, how to your guidance? Word of God not understand. Difficult. So many people have a common school schedule obedience difficult. You're not happy. Yan, marami daw pa rin po ang natitem dahil hindi naiintindihan ang Word of God. Hindi natin kung alam daw po natin kung paano tayo sinave ni Lord, kung naiintindihan natin ang salvation na ginawa ng Lord, hindi tayo basta-basta matitem. 아멘. 아멘. Amen. 자, 올 사바사바 완투 쓰리고 바디 시크네스 스피릿 in the name of Jesus get out. 자, 쓰리 보이스 완투 쓰리고 바디 시크네스 스피릿 in the name of Jesus get out. 빅 보이스 come on. 완투 쓰리고 Sabay-sabay daw po. 바디 시크네스 스피릿 in the name of Jesus get out. But, get out. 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 아멘. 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 자, again. 프린시팔 친친 바디 시크네스 스피릿 in the name of Jesus get out. 자, 1, 2, 3 고. 프린시팔 바디 시크네스 스피릿 in the name of Jesus get out. Principal body sickness spirit, in the name of Jesus, get out. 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 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. now principal chin body very healthy strong energy come. 아멘. 아멘. Amen. 자, again one. 만패. 자, body sickness spirit in the name of Jesus get out. 1, 2, 3 고. administrator body sickness spirit in the name of Jesus get out. Administrator, body sickness spirit, in the name of Jesus, get out. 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 Your family's body sickness spirit in the name of Jesus get out. 자, 1, 2, 3, 4. Your family's sickness spirit in the name of Jesus get out. Your family's body sickness spirit, in the name of Jesus, get out. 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 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 자, thank you so much. Genesis chapter 1 verse 2 5 1 2 3 go. Sabi po sa Genesis chapter 1 verse 3 to 5, at sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon ng liwanag. At nakita ng Diyos na ang liwanag ay mabuti at hiniwalay niya ang liwanag sa kadiliman. Ang liwanag ay tinawag niyang araw at ang dilim naman ay tinawag na gabi. 아멘. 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 자, 사랑하는 여러분, 진화론을 학교에서 교과 과목으로 가르치니 어떻게 하겠습니까만은 여러분들이 성경을 많이 읽고 또 목사님의 강의를 잘 참조해서 허무한 지식에 굴복하는 사람들이 없기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Yan, mga minamahal, ano ang magagawa natin tungkol sa evolusyon na itinuturo bilang isang paksa sa mga paaralan? Gayunpaman, dalangin ko na basahin mo ng masigasig ang Biblia
at maingat na sumangguni sa mga lectures ng pastor, kagaya po nito ng devotion, upang walang sino man ang mabigo sa walang kabuluhang kaalaman. Pinagpapala kita sa pangalan ni Jesus. 아멘. Amen. 아멘. Glory to God. 아멘. 살라마. Thank you so much. 와, 그레이스 티처. Thank you, 살라마. 완투 쓰리고. 할렐루야. Glory to God. 살라마. 프로질 프레이. Yes, sabi po doon tayo daw po mismo ay magbasa rin po ng Bible, hindi lang tayo rin po mismo ay mag-aral din, magbasa mismo ng Bible para po malaman din po natin ng sarili natin, hindi lang sa magagitan ng pakikinig dito po sa ating devotion, tayo mismo makaalam ng truth na sinasabi po ni Pastor Ian. Kasi paano po kung mali yung sinasabi namin dito, so kayo po mismo sa Bible, mababasa po ninyo yan. Kung totoo po ba yung sinasabi dito. Simula pa lang po sa creation ng daigdig, yan, nakita niyo po doon na naandun na ang Lord. In the beginning, God created heaven and earth. Yan. Naandun na po ang Diyos, nung pasimula pa lamang na nilikha niya ang daigdig. And hanggang po yan sa dulo, sa everlasting, Diyos pa rin po siya na buhay niya. So ngayon po, tayo po ay manalangin. Bibigyan po natin ang ating mga mata. At tayo po ay lumuko. Yes, Jesus, Father God, maraming salamat po sa umagang ito na dahil nakasama ka namin ng iyong Banal na Espiritu, Panginoon, ay nakasama namin ngayon. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkilos mo sa aming mga buhay, Father God. Maraming salamat, Panginoon, dahil pag-ibig mo pinapaalala sa amin, Panginoon, na Ikaw ang Diyos na may likha sa amin. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan, Panginoon, sa lahat ng bagay, Jesus. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan na kaya mag-restore ng lahat, Panginoon. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, Father God, at Diyos na kayang gawin ang lahat ng mga bagay, Father God. Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil nilikha mo kami, Panginoon, na kawangis mo, Panginoon. Nilikha mo kami na unique, Father God. Nilikha mo kami, Panginoon, na wala katulad, Father God. So, maraming salamat po doon, Panginoon, sa love mo iyon, Father God, sa amin na nire-remind mo kami na we are unique, Father God. We are special, Father God, sa iyo, Panginoon. We are secured, Father God, sa identity namin sa iyo, Panginoon, na kami ay nilikha mo, Panginoon. Hindi kami galing sa unggoy, Father God. Hindi kami galing sa germs ng Panginoon, kundi kami ay nilikha mo, Father God, na unique, special sa iyo, Father God. Sa lahat ng nilikha mo, Panginoon, kami yung pinaka-special na piliin mo, Father God. Kaya wala kaming rason, Father God, na tingnan ang mga sarili namin na unworthy, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat sa pag-remind sa amin dito, Panginoon. And Lord, naway sa mga tao na narito, Father God, ipas ng heart ng bawat isa, Panginoon, na naway sa lahat ng mga narinig namin, Father God, ng mga salita mo. Ito'y pumapasok sa aming mga puso't isipan, Panginoon, at ito'y mapagulay-gulay namin, Panginoon. Ito'y mapag-isip-isip namin, Father God, at ito'y ipamuhay namin, Panginoon. Tumuan ng Father God ng bawat isa sa amin, tulungan ng Panginoon na naway. Bigyan mo ng katalinuhan, Father God, to understand your word, Father God, na lahat ng naririnig ng bawat isa. I-open mo, Father God, ang heart and mind, Panginoon, ng bawat isa ng sagot ay matanggap namin, Panginoon, yung mga salita mo na nais mong ipahayag sa buhay ng bawat isa, Father God. Lord, Ikaw ang Panginoon na nagbabago. Ikaw ang Panginoon na nag-change, Father God, ng mga heart namin, ng mga mindset namin sa buhay namin, Panginoon. Kaya, Lord, we pray, Father God, na ang puso't buhay ng bawat isa, Panginoon, ay ma-align sa kung ano man yung nais mo sa aming mga buhay, Father God. Lord, kumilos ka, patuloy kang kumilos sa buhay ng bawat isa, hindi masasayang, Panginoon, ang everyday na devotion namin dahil
Alam mo na kumikilos ka, Father God. Ngayon pa lamang nagbaba ka na, nagtatanim ka ng Panginoon ng seeds sa heart namin, Panginoon, at darating ang araw ito'y maglulupa sa aming mga buhay. Maraming salamat po. Ikaw ang patuloy na mamuna, Father God, sa paaralan ito. Ikaw ang patuloy na matakila, Panginoon. Hindi ang buhay namin, hindi ang buhay ng mga nanununod dito, kundi ang iyong pangalan lamang, Panginoon. We declare, Father God, goodness mo, Panginoon, ang katapatan mo, at ang katakilaan mo sa paaralan ng ito, Father God. Maraming salamat, Panginoon. Itinataas ka namin, tinadakila. Thank you, Jesus. In Jesus' name, Amen.